Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor. Welcome po, mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada, para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong umaga. Welcome po sa tinig ng pag-asa. Sa araw pong ito, ang ating pong pag-aaral ay continuation po ng ating pag-aaral sa paggunita sa Reformation Day. Yeah, remembering the Reformation at ang atin pong pag-aaral ngayon ay nakasentro doon sa five solas of the Reformation. Nasa pang-apat na po tayo ngayon, yung na tinatawag na Solus Christus. Because of Christ alone. Ayan, mga minamahal na mga kapatid, kung kayo po ay taga-subaybay ng Tinig ng Pag-asa, alam po ninyo kung ano na yung ating mga pinagdaan ng pag-aaral. Natalakay na po natin yung sola scriptura, ayan sola gracia, sola fide, at sa oras naman na ito ang ating tatalakayin ay solus Christus. If we are to learn from the reformers, we do well to begin with this summarizing solas, yung limang solas na ito. But, if we are to understand the substance of the Reformation Solas at makinabang dito, we must bear in mind two points. Two very important points. At ang pag-aaral na ito ay magiging kapakipakinabang lang sa inyo kung mauunawaan natin ang dalawang puntong ito. Una, all of the solas are interrelated and mutually dependent. You cannot have one without the others. Magkakakonekta po yan. Yung pong sola scriptura, sola gracia, sola fide, solus Christus, and soli Deo Gloria ay magkakaduktong na hindi pwedeng paghiwalayin, tanggalin mo ang isa, ay hindi uubra because they are interconnected, interrelated, and mutually dependent. So, yun po yung unang punto na ating tatanggapin. Hindi pwede pong paniwalaan mo ang scripture tapos hindi mo paniwalaan yung faith. Hindi pwedeng paniwalaan mo at sabihin mo may faith ka pero hindi mo tatanggapin na ang salvation is by grace hindi po pwede na mayroong kang sol, uh, ka sa sola scriptura, naniniwala ka sa solos kristos, naniniwala ka sa solo gracia, pero hindi mo naman ibinibigay sa Diyos ang glory sa salvation. Hindi po po pwede yun. Interrelated po ang limang solas na iyan. Pangalawa, dapat nating makita, the five solas are just as important today as they were in the times of the reformers so kung paano napakahalaga ito na tinindigan at ipinaglaban ng mga reformado during the time na kanilang tindigan at labanan ang maling mga katuruan ng Romana Katolika ay importante rin po ito sa panahon natin hindi po natin pwedeng baliwalain yung mga paninindigang ginawa ng mga Reformadong ito, the five solas are important as they were in the Reformation for capturing what is at the heart of the gospel. Hindi po naman uh, nagkaroon ng Protestant Reformation dahil lang po gusto nilang umalis sa Roman Catholicism. No, the point is nakita ng mga reformers na ang simbahan ay hindi na nagtuturo ng dapat ituro ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya, without minimizing this mutual dependence, we will also need to consider among the five solas, merong isang sola na distinct. Ano pong ibig sabihin? Kung baga sa, sa gulong ng bisikleta, meron pong nasa gitna, na siyang nagsisilbing hub. Yung pong hub na yon doon po nakakonekta yung mga rayos na tinatawag para ang gulong ay makaikot. No po? Meron pong isang distinct na part in connecting the others to bring us to the full glory of God in the gospel. At ano po yung pinaka-hub na yon yung po'ng tinatawag na iba na lynchpin. Ano po yon Ito po yon yung Solus Christus. Sa limang solas, nangyibabaw ang katotohanan na ang pinakasentro ng lahat ng ito ay walang iba kundi si Kristo. Solus Christus stands at the center of the other five solas, connecting them into a coherent theological system by which the reformers declared the glory of God. Sabi nga po, tanggalin mo ang Kristo, guho ang Kristyanismo. Amen po ba? Because the center of Christianity is no other than but Christ alone. Solus Christus stands at the center. At uh, for this reason, we need to attend closely to what the reformers taught about our Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga po nito eh. The reformers placed Christ alone at the center of their doctrine because that is what the scripture does. Ang scripture po ay nagsasalita mula Genesis hanggang Book of Revelation about Christ. The Bible, the scripture speaks about Jesus Christ. And Christ is the center of it all. Take away Christ and Christianity will crumble. So, tingnan po ninyo ang larawan at ang limang solas na yan ay importante. No? Scripture, grace, faith, and glory of the Lord. But take note, at the center of it all is no other than Christ himself. Kaya, when the reformers insisted on solo Cristo, they affirm that we are saved by Christ alone. Na naligtas tayo sa pamamigitan ni Kristo apart from the merit of any other person. Uulitin ko, naligtas tayo dahil kay Cristo lang at walang merit Of any other person. Yan po ang tinindigan ng mga early reformers kasi nung unang araw may pamalit kay Kristo. Yung pong papa, yung po yung tinatawag nila na apostolic succession. Nung nawala raw si Christ, pumalit yung mga disipulo, nung nawala yung mga disipulo, ang pumalit na ay ang papa sa Roma. So, at ang papa sa Roma, siya yung tinatawag na vicar of Christ. So ano pong ibig sabihin ng vicar of Christ? Siya po yung kapalit, representative. Kumbaga siya na yung Christ. Kung si Christ ay nagpatawad ng kasalanan, ang mga papa, sinuman, ang mga priest ay mayroong kapangyarihang magpatawad din ng kanilang kasalanan. So makikita po natin na binigyang emphasis ng mga reformers Nasi si Kristo lang. Jesus alone is the King of Kings. At yan po yung mababasa natin ayon sa Biblia sa Revelations 19.16. On his robe and on his thigh, he has this name written, King of Kings and Lord of Lords. So si Christ lang po yan. He is alone, the King of Kings, and he alone is our High Priest. Ayun po sa Hebrews chapter 4 verse 14. Therefore since we have a great high priest who has ascended into heaven, Jesus the Son of God, let us hold firmly to the faith we profess. So malinaw na malinaw po sinasabi na si Jesus lang ang King of Kings, si Jesus lang ang high priest and he alone is our redeemer. Siya lamang po yung ating tagapagtubos. Galatians chapter 3 verse 13. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, Cursed is everyone who is hung on a pole. Yung pong kamatayan sa krus ay sumpa. Yung mga ipinapako po doon, yung pinapatay po sa krus na ng ng mga Romano ay ang pinakakasumpa-sumpang bagay. Yun po ay pinakamalupit na parusan na kamatayan nung mga panahon na yon. Kaya dahil ginawa ito ng Panginoong Heso Kristo, He is our only Redeemer. At ayon po sa unang Timoteo 2.5, He alone is the sole mediator between God and man. Sabi po dyan, there is, there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. So, ayan po ang ipinakikita natin. When the reformers insisted on solo Christus, ina-affirm nila yung sinasabi ng Biblia na si Jesus lang ang hari ng mga hari si Jesus lang ang high priest, si Jesus lang ang redeemer, and Jesus alone is the sole mediator between God and man. Yan po yung role ng priest in the Bible eh. Yung office ng priest. Siya po ang tagapaghandog para sa kasalanan. At si Jesus ginawa po niya yon Siya yung naghandog para sa kasalanan. At yung kanyang sarili rin ang inihandog. Because there was no perfect sacrifice acceptable to a appease God but himself only. Sapagkat hindi siya nagkasala. He is the only qualified offering for the redemption of man's sin. Ayan. So the attempt to usurp or share in those position is blasphemous. Ano po? At ito po'y hindi katanggap-tanggap. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas, kundi ang pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Siya lang ang karapat dapat na tagapagligtas. Kaya kung merong gagamit ng ibang pangalan at sasabihin sila'y merong magagawa para sa kanilang kaligtasan, na meron silang bahagi para sa kaligtasan nila, mga kapatid, ito po ay matinding blasphemous arrogation. Kaya assigning those role to someone else katulad ni Mary na mediator daw na mediatrix. Ano, have you heard of that? Meron po yun eh. Yung Mary the mediatrix. Na meron daw tayong tagapamagitan sa Ama, si Jesus daw yon Pero ang tagapamagitan naman daw natin kay Jesus ay si Mary. Na po? Yun po ay walang basihan sa Bible. And it is equally improper to do so. It is Christ and Christ alone who saves, not the Pope, not Mary or any other saints, not even the disciples. Hindi lakin lame ni Misa na silay tagapamagitan, walang ibang tagapamagitan. For there is one God, one mediator between God and mankind, and that is the man Christ Jesus. Kaya po ito po'y malaking pagbabawal na kayo'y magdadasal sa mga santo. Bawal magdasal kay Maria. Bawal magdasal kay Saint Jude o kung kanino pa mang patron, ipinagbabawal yan. Sapagkat wala naman pwedeng mamagitan sa Diyos at sa tao kundi ang Panginoong Heso Kristo. Kaya ang turong panalangin ng Panginoong Heso Kristo, mananalangin tayo sa Ama sa pamamagitan ng kaniyang pangalan. Amen. No po. nakakalungkot, marami yung mga tao ngayon eh para mabuntis mananalangin kay Santa Clara. <laughs> Pag gusto ng trabaho, magtatrabaho uh, uh, ano yun? Mananalangin kay St. Jude. Kapag gusto ng masaganang ani ng mga pananim uh, sa pagsasaka kay San ano yung kay kay San Isidro Labrador. Eh yung mga ganon, ano po? May mga patron, may mga santo at hanggang ngayon pinaniniwalaan 'yon. At napakaraming mga Pilipino ang mga panatiko sa ganitong paniniwala. 'Yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng Protestantism, kung bakit nagreform ang mga reformers at kung bakit tinataglay natin ang pananampalatayang ito. Nakakalungkot paglipas ng mga panahon eh, hindi na to tinuturo, hindi na to binibigyan ng emphasis, hindi na pinapahalagahan. Ngayon, hiyang-hiya ang mga Kristiyano pag sinasabing sila ay Protestante. Huwag niyong ikahiya 'yon. Huwag niyong ikahiya ang pagiging Protestant because by declaring that you are a Protestant, you are declaring that you are a reformer umalis tayo sa Roman Catholicism because of this. Yung paniniwala na when it comes to salvation, hindi natin kailangan ng Papa, hindi natin kailangan ng mga santo, hindi natin kailangan ng mga, mga si Maria o sino pa mang tagapamagitan. Walang ibang tagapamagitan kundi si Kristo lang. Amen mga kapatid. So kapag ito po ay hindi malinaw sa inyo, aayon po kayo sa mga pangyayari, aayon po kayo sa mga turo na hindi ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. It is Christ and Christ alone who saves. So, <clears throat> it is not our righteousness that saves us. It is Christ alone. Hindi yung ating katuwiran, hindi yung ating pagiging matuwid, ang sabi ng Bible, He saved us not because of righteous things we had done, but because of His mercy. Iniligtas niya tayo hindi dahil may ginawa tayong matuwid. Wala, lahat tayo yung makasalanan. Iniligtas tayo ng kanyang habag. Titus chapter 3 verse 5. At sa Romans chapter 3 verse 22, ano po ang sabi? This righteousness is given through faith in Jesus Christ. Ang matuwid, ang pagiging matuwid na ito ay ibinigay sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. When we declare, declared our faith in Christ, God declared us righteous because of His Son. And whatever good works we do, And however faithful we are in the final analysis, we are unworthy servants. Luke chapter 17 verse 10. Ano man daw husay ng ating ginawa, gaano man daw tayo kabuti, gaano man tayo ka-generous, anumang pagsusumikap, anumang pagpapagal, lahat ng ating paglilingkod, lagi daw nating sasabihin sa uli, sa uli na nagawa lang natin ito dahil sa lakas na kaloob ni Kristo and we are only an unworthy servants. Christ and Christ alone is the worthy one. Revelations chapter 5 verse 9. Iyan po yung tinatawag na solus Christus. So from beginning to end, yung Ebanghelyo ay itinataas ang ating Panginoong Heso Kristo. That is the gospel. To uplift Christ and Christ alone. Jesus is the one who came from heaven to seek the lost. Luke 19.10 Ako'y naparito para hanapin at iligtas ang mga nawala. He is the one who obeyed the law perfectly. Walang nakasunod sa kasulatan perfectly. There is only one and He is Jesus. Siya po ang kaisa-isa. He is the one who has crucified. And He is the one who rose again. We are the grateful recipients of His bounty. Tayo po yung tumanggap lang ng kanyang mga ginawa. We are the beggars. Ano po tawag doon? Mga pulubi na, ano po, na naging nakinabang sa ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo. We are like the lepers healed by our leprosy. We are the we are the sick people of Jesus' time, and we are healed through His sacrifice. We are the turmoil, we are the chaos, but He is our peace. Solus Christus. Lahat ng mga problema sa buhay kaguluhang hatid ng kasalanan sa pamamagitan ng Panginoong Yesu Kristo ay nagawa niyang patawarin tayo at pagkalooban ng kapayapaan. The gospel is not a message of what we must do for God. Uulitin ko, ang ibanghelyo ay hindi mensahe ng mga dapat nating gawin sa Diyos. Ang ibanghelyo ay mabuting balita nang ginawa ng Diyos para sa atin. Ang turo po ng mga bagong tagapangaral ngayon ay tayo ang may dapat gawin to earn our salvation. Ganyan naman po ang ginawa ng unang tao nung sila ay nagkasala sa Diyos. Gumawa sila ng paraan para sila makalapit muli sa Diyos sa pamamagitan ng pagtatakip sa kanilang kahubaran. That is human initiative. That is human effort to be able to connect again with God. But deep inside alam nila hindi ito obra. Kaya nga po ang ginawa ni Adan at ni Eva nagtakip sila ng dahon ng igos. Pero nung narinig na nila ang tinig ng Diyos, ano ginawa nila? Nagtago pa rin sila sa bush. Because they know any human effort to cover up their sinful nature will not be enough to appease God and will not be enough to reconcile again with God. Kaya sa kabila ng pagtatakip ng tao, sa kabila ng ginawa ng tao na effort, anong sabi ng Diyos? Nasan ka, Adan? Palatandaan na you are still strange from God. Adam is still disconnected with God. God is the one seeking human again. It is God who seek Adam again. Sa pagkatang sabi ng Bible, uh, for, for all have sinned and come short to the glory of God. We all come short to the glory. We cannot be reconciled with him again with every human effort. Lahat ng gagawin natin katulad ng ginawa ni Adan, pantakip lang 'yon pansamantala, pero ilalantad dinon ang ating kahubaran. It will not be enough, it falls short. At ang katotohanan because of our sin, ayon sa Romans chapter 3 verse 11, no one understand, no one seek God. No one is righteous. No one, not even one. No one understand. Nobody seek God because of sin. At anong ginawa ng Dios? He initiated. God initiated the contact. At yung hindi magagawa ng tao na pagtatakip sa kanyang kasalanan sa hardin palang ng Eden ang Dios na ang gumuwanon sa pagbibihis sa unang tao ng skin of an animal sa balat ng hayop and that a foreshadowing that is a foreshadowing of what Christ will do on the cross amen he is the one who obeyed the perfect law he is the one who was crucified he is the one who rose again The gospel is not the message about us and what we must do for God. The gospel is the good news of what God has done for us. Salvation is not essentially about us. Salvation is about Jesus Christ. Solo Cristo. In all things, Christ must have the supremacy at yung mga naunang reformers restored that biblical doctrine to the church. Ibinalik ng mga naunang reformado ang paniniwalang ito dahil sa paglipas ng mga panahon, ang tao ay mapapawalang sala hindi na dahil sa ginawa ni Kristo kung hindi sa pamamagitan na ng pagbabayad ng indulhensya sa simbahan. Kaya sabi ni Luther ni Martin Luther sa kanyang sulat ay must listen to the gospel. It tells me not what I must do but what Jesus Christ the son of God has done for me. Amen. Kasi po nawala talaga eh. Nawala po yung scripture. Nung unang mga panahon, hindi pinababasa Biblia. Inabot naman po natin yan, mga kapatid eh. Sa panahon po namin, nung mga bata kami, wala namang Bible. Ibig sabihin, ang simbahang katoliko, hindi sila nagbabasa. Kailan lang po naging Tagalog ang Misa. Inabot ko na po nang gawin nilang Tagalog ang Misa. Noon po, Latin ang misa, walang nakauunawang Pilipino. Sino pong Pilipino ang marunong maglatin? Na yung pare, tatayo, magmimisa ng mga hindi mo naman nauunawaan. But people are coming into the church without knowing what it meant. They just go to the temple doing the liturgical mass, doing the, the ritual every Sunday nang walang nauunawaan. Ang kailan na lang po ginawan Tagalog, kailan na lang po nagbasa sila ng Bible. At ano po ang nangyari noong nagsimula na po silang magbasa, nagsimula ng Tagalogin ng sermon ng mga pare, noon na diskubre ng mga Romano-Katoliko na ang pinagsasabi pala ng mga pare ito ay puro politika, ang pinagsasabi pala ng mga pare ito ay puro pagkampi sa mga rebelde makakaliwa na walang tungkol kay Kristo. Ang tinatalakay ay tungkol sa politics. Kaya huwag kayong magtaka sa Pilipinas. Bagamat marami pa rin nananalang, nananangan sa pagiging Roman Catholic, sa pagiging Katoliko, pero in the heart, kinasusuklaman na nila ang kanilang relihiyon. Yung seryosong Katoliko, nasusuklam na sila sapagkat wala silang mapulot na kapaki-pakinabang na mensahe ng mga pare. It is the same as before. Ang mensaheng magpahanggang ngayon, patama sa nakaupo sa gobyerno, patama sa presidente, the center of the mass, which is supposed to be a celebration for Christ, is a celebration for what para pabagsakin ang mga pamahalaan at kung ano-ano pa so tandaan po ninyo the gospel is not a message of what we must do for god the gospel is the good news of what god has done for us so ito po ang dapat nating maunawaan nais ko pong basahin ang sulat ni apostol pablo sa ikalawang Kurinto 5.21 Ano pang sabi ni Paul? For our sake he made him to be sin who knew no sin so that in him we might become the righteousness of God. This is the gospel in a nutshell. Dahil sa ating kapakanan siya'y ginawang makasalanan na walang kasalanan upang sa kanya at sa kanyang katwiran, tayo'y maging matuwid sa Diyos. So makikita po natin dito, Jesus Christ died for our sake. How? One, by taking our place. Jesus as our representative took all of our sins collectively on himself. He was our substitute. Saan natin mababasa yan? Isaiah 53 verse 6. Ano po ang sabi? And the Lord has laid on him the iniquity of us all. So ipinasan kay Kristo, ipinataw kay Kristo ang kasalanan ng bawat isa sa atin. At hindi lang yon, no? Pangalawa, He take our penalty. Ano po? Christ died for our sake by taking our place. And second, He died for our sake by taking our penalty. God the Father poured out the wrath He deserved or we deserve for our sins upon His Son. Kaya ito yung tinatawag na propitiation o yung tinatawag na redemption. Ang galit ng Diyos ay naapis sa pamamagitan ng ginawa ng ating Panginoon. He was our sacrifice. Siya yung naging burnt offering na ginagawa ng mga priest in the Old Testament. He died so we can live. Amen? If that were all that He did, it would be more than enough. Pero hindi lang yun. He did even more. Ano pa yung ginawa ng Panginoon? All the righteousness of Christ is imputed or credited to our accounts. Hindi lang siya basta naging sakripisyo. Hindi lang siya basta pumasan ng ating mga kasalanan. Ang malupit po doon, yung kanyang katwiran, yung kanyang pagiging walang kasalanan, ibinuho sa atin. Nakita niyo po mga kapatid, yun ang napakatinding dapat maunawaan ng mga kristyano eh. Para wala tayong ipagmalaki. Para wala tayong ang kining bahagi sa ating kaligtasan. Ang kaligtasan po natin ay biyaya at ang gumawa nito Panginoong Heso Kristo. Ano ba ang ginawa natin? Wala. Jesus take our place, taking our penalty eh yan lang okay na eh. Pero hindi lang ho yun. Kung ginawa po ni Jesus ang pagsasakripisyong ito, paano ngayon tayo titingnan ng Diyos? So makikita pa rin tayo ng Diyos bilang kulang at hindi sapat. Pero ang ginawa ng Panginoong Yeso Kristo sa pagtubos sa atin sa kasalanan, yung kanyang katuwiran, yung kanyang pagiging walang kasalanan, ibinuhos po niya at ibinihis yon sa atin. Ang term na ginamit, all the righteousness of Jesus Christ is imputed. Yung word na imputed eh credited to our accounts. Maganda pong term ito parang bangko, ano po? Yung mga theologian tinawag po itong uh, the great exchange. With we we could call this the great exchange. Jesus took place, took our place, and our penalty, and Jesus gave his position. Jesus gave his right standing with God the Father. Pag tiningnan ng Ama si Kristo, perfect po siya. Wala po siyang kasalanan. At dahil ibinigay ni Yesu Kristo ang kanyang pagiging matuwid sa atin, pag tinignan na po tayo ngayon ng Diyos, tinitingnan niya rin po tayo bilang matuwid. Ito po yung tinatawag na, na positional sanctification. Isa po ito sa tanong kahapon sa ating pong forum, tayo po ba'y makasalanan pa? Noon pong tayo'y pinatawad na justify na pawalang sala, ano po ang tawag doon? Ginawa na po tayong matuwid ginawa na tayong righteous in the eyes of God. Po? Theologians have a term for this exchange. They call it the doctrine of imputation. Yung doctrine of imputation ay term from the banking world. Sa banko. Halimbawa, kapag ako po ay may bank account, at yung isang tao ay nagdeposito on my account. No po. Ideposit -de niya nag-e-transfer or electronic transfer on my account. Anumang ita-transfer niya sa account na 'yon will be credited to me. Tama po ba? At yun po mga kapatid, ay pwede ko nang gamitin pambayad sa aking utang pwede ko nang gamitin pambili ng ano paman sapagkat it was credited to me. Nakatanggap na ba ho kayo ng mga uh, ano tawag doon? Uh, sa Pilipinas uso yung GCash. Wala pong GCash dito sa sa ano eh, sa Canada eh. No po. E-transfer ang ginagamit. Uh, ngayon noong nakaraang linggo eh sa Pilipinas nag-celebrate na po noong pastors appreciation. Nakakita na po ako ng mga pastor na hayay-hayang buhay ngayon, Kasasaya. saya. No po, tumanggap ng napakadaming mga uh, regalo, no po, sa kanilang mga miyembro. No, nakakita po ako, may bagong barong, may bagong sapatos, at kung ano-ano pa. Pero hindi ko po nakita, walang nag-post noong i-transfer e o kaya ay GCash and money can be credited using that means. No po? So, yung pong doctrine of imputation is also what the banking system, as an example, ay pwede natin gamitin. It means that when we trust Christ, our sin, no po, is, our sin is credited to Christ's account. So ibig sabihin, wala na tayong kasalanan, it was credited to him. And when Christ and his righteousness is credited to our account, ibig sabihin, righteous na tayo in the eyes of God. He takes our debt and we get his credit. He paid what we owed and could never pay and he gives us what he has that we could never earn. Amen? Ganon kasimple po yung paliwanag nun. Jesus Himself made this bold declaration sa John 14.6. Ano po ang sabi ng Panginoon? I am the way, I am the truth, I am the life. No one comes to the Father except through me. And Peter was preaching in Acts 4.12. He made this statement ano sabi ni Peter, there is no salvation, no, and there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must save. Okay, Jesus lang, si Kristo lamang, solus Christus, only his righteousness that was imputed to us that we can peace, God. So, ito po yung magandang equation mga kapatid eh. Jesus plus nothing equals everything. At ano po ang sinasabi ng solas? Tayo po ay naligtas at ang final authority natin is the scripture. Naligtas tayo sa grasya ng Diyos lang sa pamamagitan ng ating pananampalataya at dahil kay Kristo lang. Amen. Bukas po mga kapatid, tatapusin na natin ang paggunita sa Reformation Day. Tatalakay naman natin bukas ang panghuling solas, ang Soli Deo Gloria, for the glory of God alone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camio po, mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. Pagpalaing po kayo ng Panginoon mga kapatid.